Ever since that blockbuster James Yap trade, pinupuna na ng Pure Foods Magnolia fans ang nagiging performance ni Paul Lee. Impressive at MVP caliber sa eliminations. Pero pagdating ng playoffs sa mga big moments, bigla na lang nawawala ang angas ng tundo. Kaya panawagan ng karamihan ay i-trade na ang Lethal Weapon. Para kanino? Bago natin pag-usapan, palike naman ang ating video bilang suporta. Kamusta mga idol? Anong balita? Kung bago ka pa lang dito, i-click mo na ang subscribe at ang notification bell para maging updated ka sa ating mga uploads. Sa Do or Die Semifinal Game 5 kontra Meralco Bolts, kung saan naging tahimik ang dalawang import at naging local production ang labanan, Paul Lee only scored 13 points on 35% shooting sa loob ng 32 minutes. He was expected to carry the load for Magnolia, ngunit nabigo siya. Isa sa mga pangalang natatambal sa posibleng Paul Lee trade ay si Robert Bolick ng Northport. One-on-one trade ang magaganap kung sakali. Bolick, as we all know, already proved that he is arguably the best all-around point guard in the PBA at pwede siyang maging bagong mukha ng Magnolia. Mabibigay niya ang youth energy na di mabigay ni Lee sa veteran-studded lineup ng pambansang manok. Si Paulie naman gumaganda lalo ang arsenal bawat season and he is still one of the best two guards sa liga. At importante ang kanyang experience para i-lead ang batang kukunan ng Northport, something na wala pa kay Berto. So win-win scenario para sa kanilang dalawa kung sakaling i-trade sila sa isa't isa. Isa rin sa nasasama sa pangalan ni Paul Lee ay si Matthew Wright ng Phoenix. Obviously, he is one of the best wing players sa PBA at halata nang frustrated na siya sa laging pagkatalo ng Phoenix. He wants to be in a winning situation at baka ang isang one-on-one trade with Paul Lee ang sagot dyan. Pagkakataon na rin itong makapag-reunion sila ni Calvin Abueva. The last time they played together, dinala lang naman nila ang Phoenix sa semis at sa taas ng standings. Nga pala, hindi po ito trade rumor mga idol ha. Trade suggestion lang ito para sa mga frustrated Magnolia supporters. Pero kung ako ang tatanungin as a Mags fan, ayokong i-trade si Paul Lee. Every superstar will always have their struggles. Pero trust me, na-o-overcome ang mga yan. Ang kailangan ng Magnolia sa trade ay makakuha ng isang role player na shooter katulad ni Von Pesumal. Kaya sa mga Mags fans dyan, payag ba kayong i-trade si Paul Lee? Join the conversation, magkomento lamang sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang ating video, please like, share, and subscribe. I-follow mo na rin ang ating social media platforms for more exclusive sports content. Until then, this has been Courtside Buckets. See you on the next one.